Hi guys, I'm with my papa. Pa-hi ka, makapapanood mo yung sarili mo sa TV. Bakit? Wala mo. Pag matandaan na ba, mas pasaway na? Pa? So, andito kami ngayon sa Charbel kasi ang sabi ko kay Papa, mamaya na kami alis kasi maaga pa. Kape alas 8:30 ang usap. Nauna kami. So, ayan, nag-antay tuloy kami. Pahay ka, saan tayo pupunta pa? Airport. Sa mga gusto po magbigay ng tulong, Gcash. Ngayon, mamalimos. Hindi, nangingi lang ng tulong. Namamalimos na agad. Buong bonus na. Ayan, pupunta kami ng Binyan. Hindi ako namamalimos. Sige, wag na. Sa akin yun na lang ibigay. So, pupunta kami ng Binyan, dun sa isa sa mga pinakamagandang eye specialist. Maganda kaya pala bulag. Kasi sa mga hindi nakakaalam, si Papa may glaucoma. Then yung sa kabila is inaano na hindi mahawa. Coma na lang to. Ayan, and again, dito kami sa may Charbel. May naantay kami. Ang tagal nila dumating. So yun lang guys, update ko kayo pag nandun na kami sa may, Asia Pacific sa Binyan, Laguna. Isang oras, 8:42 ng umaga sa 95.5 Pinas FM. Yan may sumagot sa iyo yung kagaya kagabi sa Jessica Soho. Ganda nga yung pagbablog eh. Kakausapin mo lang yung sarili mo. Sarili mo parang yung mga nagbablog, kala mo yung mga loko eh. So, ayun lang, narinig niyo ba yung sinasabi ni Papa? Mamay biglang tumakbo yan eh. Bakit? Paamo eh. Alam ko naman yan eh. Arayin ko lang yung Ito, handbrake ko. Nako. Kasi tignan mo, tagal tuloy natin. Bakit eh? Kaysa naman doon ka lang. Yan, yung Papa ko pasaway na. Sign of aging. So yun guys, update namin kayo mamaya pagpalis na kami. Bye! I can't forget the day we met. Your eyes are blue, me pressing through. I can't forget the day we met. So yun guys, papunta na kami ng Binyan. Ang pogi lang nakaka-permas. Ang daming pera. I can't forget the day we met. Your eyes are blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you. So guys, ayun, update lang. Tapos na ma-laser si Papa. Hi Pa. At ngayon kakain na kami. 1:13 na kami natapos, ang tagal nito. Ayan. At magda-drive-thru kami. Kasi nag-grocery na kami. Yun o, tinaba. So yun lang guys. Puta ka pa! Buti malakas yung kakampi. Uy, victory pa? Oo. So yun lang, andito pa rin kami sa Binyan. Pavilion. Pavilion. So yan, kakain na kami.
Anong available yung drinks? Meron kayong ano, iced tea? Po? May iced tea kayo? Yes po, available po. Yung isa iced tea, isa Coke lang. Okay po. Large Bali, order fries. po nila is Pinoy Alaking po with regular fries, large po. Large po na winter melon dito. Dalawang cheeseburger with regular fries, iced tea po and Coke. Large Saka- price na. Large price na. Pa-large price na nung ano, alaking. Sa Alaking po. Okay po. Tapos, Ano apat na spaghetti yung a la carte lang. po? Apat po na spaghetti a la carte. A la carte lang. Okay po, ano po sir? Yun lang po. May senior First ID. window na lang po sir. May senior ID pala, may sorry ah. Ano po sir? May senior ID pala. Sir? May senior ID. Okay po, sa first window na lang po. Okay, thank you. Ayun, yehey, order na kami. Kakain na kami, may milk tea ako. Okay, Aaron na. Dito naman. Pagka di na kasha. Sige. Woo! Makda. Wow, ang daming pera. Oh. Kitang-kita sa Yung camera. ID, yung ID ni Papa. Kitang-kita. Nagbilang ng milyones. Guys, di na ako sana ako magbabayad kasi di na tinanggap yung pera ko. Sabi ni Kuya Aaron siya na daw. Thank you sponsor. Thank you sponsor sa sa budget. Makda baka naman. Sa susunod na challenge natin, Kuya Aaron, kung ano yung in-order ng huling sasakyan, yun yung orderin natin. Boy, di tayo ganun kaya. Baka di ko kaya. Pipiliin ko pagka SUV yung nauna, kaya mga Fortuner, ganyan. Di ako kasabay. Game ka ba doon sa challenge ko yun? Challenge accepted ba yun? Bahala na, depende sa maunang sasakyan. So, yun guys. Abang-abang nyo lang yung mga challenge na gagawin namin. So, nakaka-excite yun. Siyempre, sasama natin yung Magkano mga po? manager. Type 43. 540. So, ayan. Ang laking talaga. Itsura ko. Sobrang Ano ba? plain. ID. Pinom. Nandun pa pa. Pagkabalik ng resibo. Gugutom na nga ako. Kaya na pa ako nagugutom doon. Tapos Kuya Aaron, may nag-birthday doon. Tapos, Nagpa-party sila? Oo, nagpa-deliver Kaya pala ng nandun yung mga Starbucks din. Yung Tapos mga... may mang inasal. Oo nga, mga Ang dami. Alam mo ba, amoy na amoy yung mang inasal doon. Grabe, sobrang nakakagutom. Next window na, miss. Next. Sinaraduan tayo na. Yung ID ko. Nandiyan. Andito pa. Yung foging ID ni Papa. So, ayun na. Order natin. I'm so excited na kumain. I'm so excited. So yun guys, kakain na kami. Ang sarap. Thanks to manager. Ikaw pa nakatingin ng masama. Thank you. Thank you much. So ayan, kakain na kami. Bye guys! So ayun na nga guys, shout out sa McDo Binyan. Grabe yung rice nila oh. Half rice. Grabe. Hanggang dito ko lang. So yun guys, tapos na kami kumain. Tapos, pauwi na rin. Dumaan muna kami sa gas station. So, ayun lang.
Pauwi na kami. Hindi man nag-lampol. Nagdaan lang. So, ayan. Nasa ano na kami? Carmona? Parang Ay, balik. Hindi ko alam kung nasan kami. Grabe, sobrang dilim mo. Sobrang dilim, guys. Nasa paliparan na kami at malapit na kami makauwi.